OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Kastoy ti oni na timbarado nga agong. Numadayunan pa iti sakit ti ulo. Naglikat niya? Iso nga nubarado ti agong kinada ti sakit ti ulo? Decongest with Decogen Forte. Kapigsaan nga agas laban ti daduma nga Decogen formulations. With maximum decongesting action versus PE-based medicines available OTC in the Philippines. Decogen Forte. Kahit itanong mo sa doktor, Alagang Unilab yan. Phenylpropanolamine, HCI, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Decogen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Uy, concern nak, isa nga dumnig ka. No agsubli-subli ti sakit kan panagapkes ti tiyan? Baka maditi adas mo. Posible nga hyperacidity dayta. Sana umanay nga stomach pain meds laing. At Tremel S tablet ka. Kapilgan nga brand para ti hyperacidity. Based on Urban Areas Nationwide Category Tracking Study by DSRC, September 2024 to August 2025. Tremel S knows best. Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticone is the generic name of Tremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, awan man iti energy mon. Kasi nandagiti kayat mo aramidin ti life. Next time latan manen. Aramidin mon! Ang Enervon Z Plus. Tapno matulungan nga ag-level up ti health mo babain ti extra energy. Kadwan ti gusto nga diet, kin exercise. Rugyan ti panagbiag nga kayat mo. Because life begins with energy. Enervon Z Plus. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kastoy ti oni na timbarado nga agong. Numadayunan pa iti sakit ti ulo. Naglikat niya? Iso nga nubarado ti agong kinada ti sakit ti ulo? Decongest with Decogen Forte. Kapigsaan nga agas laban ti daduma nga Decogen formulations. With maximum decongesting action versus PE-based medicines available OTC in the Philippines. Decogen Forte. Kahit itanong mo sa doktor, Alagang Unilab yan. Phenylpropanolamine, HCI, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Decogen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Champion presents Real Talk sa Labanan. Naninilaw pa rin tong puting damit! Kamay ko! Ang sakit-sakit magkuskus! Naglalaba lang yan. Ang drama, no? Yung new Champion Blue Powder ka na kasi. May optical blue brighteners kaya solid magpaputi. Anti-yellowing din. Champion? Blue powder? Yes, Champion. Easy lang. Walang labadrama. Champion, tapat po sa inyo. Uy, concern nak, isa nga dumnig ka. No agsubli-subli ti sakit kan panagapkes ti tiyan? Baka maditi adas mo. Posible nga hyperacidity dayta. Sana umanay nga stomach pain meds laing. At Tremel S tablet ka. Kapilgan nga brand para ti hyperacidity. Based on Urban Areas Nationwide Category Tracking Study by DSRC, September 2024 to August 2025. Tremel S knows best. Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticone is the generic name of Tremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Aksyon Radyo. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, manikip, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose to buy a wow! White Roses! White Rose to buy a wow! White Roses! Papaya! Glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya! Magpapaya! Niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil.
Sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Champion presents Real Talk sa Nababan. Nay, inaasar ako sa school. Kay tatay ba daw yung uniform ko kasi naninilaw? Hindi dapat yan Nay, wala sanang drama kung nag-champion blue powder. Ito lang kasi ang may optical blue brighteners. Pasado sa kaputian, may anti-yellowing pa. Champion? Blue powder? First yan Correct. Easy lang. Walang labadrama. Champion? Tapat po sa inyo. Italiano pala mapapangasawa mo, Iha. Dalhin dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magiling sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Champion presents Real Talk sa Nababan. Ilang oras na? Naninilaw ka pa rin? Puti! Puti! Pumuti ka na! Ang intense na sa bagong champion blue powder, wala nang drama dahil ito lang ang may optical blue brighteners. Easy ang linis puti, wala na rin paninilaw. Champion? Blue powder? Bago? First ever champion blue powder. Easy lang, walang labadrama. Champion? Tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. This time check is brought to you by iKeer Enjoy Coffee. Para sa mag-asawa, iKeer Enjoy Coffee. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Champion Detergent, tapat po sa inyo. Ang balitang yan ay hatid sa inyo ng MX3. Dito ako bilib. Aksyon Radyo. iKeer 18-in-1 Coffee. Pinaghalong natural na sangkap gaya ng glutathione, collagen, chia seeds, malunggay, mangustin, at marami pang iba. Mas pinasarap, mas pina-healthy ang coffee experience mo araw-araw. Perfect sa kahit anong edad para sa mga active, health-conscious, at sa mga mahilig sa masarap at makabago. iKeer 18-in-1 Coffee. No approved therapeutic claims. Iba ang kape kapag natural. Tikman ang iKeer 18-in-1 Coffee. Kombinasyon ng herbal at modernong sangkap. Perfect para sa mas active na lifestyle at masarap sa panlasa with glutathione, collagen, stevia, guyabano at marami pang iba. iKeer 18-in-1 Coffee. No approved therapeutic claims. Mababata man o senior, swak sa'yo ang iKeer 18-in-1 Coffee. Natural, masarap at paborito ng buong pamilya. Sa bawat higop, dama ang quality ingredients. Mangustin, chia seeds, moringa at collagen. iKeer 18-in-1 Coffee. No approved therapeutic claims. Agsakit ti ulom, ulcer, diabetes, narigat ka ang makaturog, aginong kalaing ti iKeer Stem Cell Coffee. All-in-one, natural day nga agpaay kadagiti sakit mo. iKeer Stem Cell Coffee. No approved therapeutic claims. This time check is brought to you by iKeer Enjoy Coffee. Para sa mag-asawa, iKeer Enjoy Coffee. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay masalaga, mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, but keep it fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para sa paluhin. Ngipin ay masalaga, mas protektado pa. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Kastoy ti oni na timbarado nga agong numadayunan pa iti sakit ti ulo. Nagligat niya? Iso nga nubarado ti agong kinada ti sakit ti ulo? Decongest with Decolgen Forte. Kapigsaan nga agas laban ti daduma nga Decolgen formulations. With maximum decongesting action versus PE-based medicines available OTC in the Philippines. Decolgen Forte. Alagang Unilab yan. Phenylpropanolamine, HCI chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Decolgen Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Disgusted and cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kastoy ti oni na timbaradong nga agong. Numadayunan pa iti sakit ti ulo. Nagrigat niya? Isang ano barado ti agong kinada ti sakit ti ulo? Decongest with Decogen Forte. Kapig saan nga agas laban ti dadumang nga Decogen formulations. With maximum decongesting action versus PE-based medicines available OTC in the Philippines. Decogen Forte. Kahit itanong mo sa doktor. Alagang Unilab yan. Phenylpropanolamine, HCI, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Decogen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manipot, iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Gasta the Smart iti Dishwashing Paste. At ang global tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahit para walang mahiginis. Fantastic sa metal at plastic. Number 1 to touch. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Agat ang nakman ti agas para ti sakit ti ulo. Sige apo, ayun na magtan ti agas ti panaton mo. Ma'am, nanginina mo sa guys sa ti agas. No adaan ti duwa sintomas, mabalin nga trang kaso daytan. Ag bioflu asigod. Ang paiso, kabaalan nga labanan ti bioflu, ti amin nga sintomas ti trang kaso. Ti presyo ay 850 pesos SRP lang. Sa amin ang masapoy, ti nagkadunga agas. Sige, agat ang nakman ti bioflu. Alagang Unilab yan. Phenylephrine, HCl, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of bioflu. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, awan man iti energy mon. Kasi nandagiti kayat mo aramidin ti life. Next time latan manen. Aramidin mon! Ang Enervon Z Plus. Tapos matulungan nga level up ti health mo pabain ti extra energy. Kadwan ti gusto nga diet, kin exercise. Rugyang ti panagbiag nga kayat mo. Because life begins with energy. Enervon Z Plus. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, awan man iti energy mon. Kasi nandagiti kayat mo aramidin ti life. Next time latan manen. Aramidin mon! Ang Enervon Z Plus. Tapos matulungan nga level up ti health mo pabain ti extra energy. Kadwan ti gusto nga diet, kin exercise. Rugyang ti panagbiag nga kayat mo. Because life begins with energy. Enervon Z Plus. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Champion presents Real Talk sa Labanan. Naninilaw pa rin tong puting damit! Kamay ko! Ang sakit-sakit magkuskus! Naglalaba lang yan. Ang drama, no? May new Champion Blue Powder ka na kasi. May optical blue brighteners kaya solid magpaputi. Anti-yellowing din. Champion? Blue powder? Yes, Champion. Easy lang. Walang labadrama. Champion? Tapat po sa inyo. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. I stay true to my principles and stand for the truth. Kaya sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aksyon Radyo. This time check is brought to you by iKeer Enjoy Coffee. Para sa mag-asawa, iKeer Enjoy Coffee. iKeer 12-in-1 Coffee. iKeer 12-in-1 Coffee. iKeer 12-in-1 Coffee. No kape ti pagpapatangan, iKeer Coffee Daita. Na imasen, na sustansya pa'y. Padasimon ti iKeer 12-in-1 Coffee. Adaan ramen na, amoringa, spirulina, ampalaya, mangustin, turmeric, guyabano, stevia, purple corn, ken, beetroot. Isunga, gumatang ka na. Live better, live longer. iKeer 12-in-1 Coffee. iKeer 12-in-1 Coffee. No approved therapeutic claims. iKeer 12-in-1 Coffee. iKeer 12-in-1 Coffee. iKeer 12-in-1 Coffee. Adon ti kapean na padasak, kinaramanan. Ngem daytoy iKeer Coffee para kanyak, iti number 1. Agpaudi kapay kadi amaramanan, gumatang kan ti iKeer 12-in-1 Coffee. Adua herbal tiramen na, nga talaga
ginamit nga mangted tinaimas apan nagkape iti bigbigat. Ken nasustansya pay daytoy a kape. Isu nga gumatangkan ti iCare 12-in-1 Coffee. iCare 12-in-1 Coffee. No approved therapeutic claims. Kabsat, awan ka di pigsam? Ag iCare Stem Cell Coffee ka. Adaan glutathione, collagen, ken chamomile para tinapigsa abagi. Ken glow nga kutis. iCare Stem Cell Coffee. No approved therapeutic claims. Aksyon Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Bueno, kagilian, padaanan na po ti programa. Pakitampugan na po ti issue nga discussen. Tayo po iti diapto nga malem na anya ka diapo ti makunkun nga re-enacted budget. Ken anya ti pekto na ti operasyon ti gobyerno no mapasamak ti re-enacted budget kas kariti 2026 no salin no ket na schedule apirman pela ti presidente ti national budget into no Lunes. Dito po ti pagpuligusan ti discussion itamalen pagitampukan ti manina po ti partner tayo ti programa ni Attorney El Reneo Kidris Castro alas 2:22. This time check is brought to you by iCare Enjoy Coffee. Para sa mag-asawa, iCare Enjoy Coffee. Sikang Ken Tilinteg. Saan a biktima ti panagbalin nga ignorante iti linteg? Amwan ti kalintegan ditoy. DZJC Aksyon Radyo iti Sikang Ken Tilinteg. Kaputaawan ay naksid iti kawanan mo. Sikang Ken Tilinteg. Iti kada Domingo alas 2 aging kay alas 3 imalem. May sanga oras at panakailawawag ng iti linteg. Ken kalintegan babaen kariti leather experts. Sikang Ken Tilinteg. Bueno, kagilian alas 2:23 ito man na po idanon ti pakamuklam na dito programa tayo si Kaken Tilinteg nga pakitampo ka na po dito issue apakasiknam ti anya ti makunkun ng re-enacted budget. Ken anya may ti makon ti epekto na ti re-enacted budget ti operasyon iti pagiliantay nga Pilipinas. Dito dapta po itin tayo palawlawagan ti may abogado with our partner Attorney El Reneo Kidris Castro. Adan engineer? Okay, intin pangablaawen iti nagselebrar ti panagkasangin na po iti Enero 1 iti Barbarong atawem. In Barbarong na po atawem iti parag-birthday na Attorney El Reneo Kidris Castro. Once again, Attorney, happy birthday, happy New Year, and please come in. Yes, hello sir. Diyaman akmat ka dito pangablaw mo sir. Ken kasamitin thank you very much kadagiti tinayat nga sumusuporta kanya tayo iti babayin iti naduma-duma nga social media platforms tayo. Ken kablawak met ni John Lord Tutok nga anak ni Manong Johnny Tutok and Gina Tutok for passing the licensure exam for teacher. So almost he was able to get the to clinch the 11th spot, hindi siya nakaabot sa top 10. But anyway, that really happened before to my yung aking pamangkin, ang ganyan din ang nangyari. Hindi siya umabot, just something like ilang point lang para makaabot doon. But anyway, your score will not define you. So anyway, I wish you all the best. So yun lang naman. So ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa re-enacted budget. So dito tinagpudot na pagsasaritaan digiti through our Congress and maraming lumabas na issue tungkol dito kasi nga what caused the delay. Pero pag titingnan mo kasi yung timeline ng kanilang budgeting because of many deliberations that were done prior to its approval, talagang hindi niya ma-meet yung January at the start of the year, approve na yung ating budget. So that's what really happened. Kaya nagkaroon ng tinatawag na re-enacted budget. So
when you see the definition of the word enact kasi, enact means gagawa ka ng ano dyan eh, gagawa ka ng batas. So, kasi ang ating for everybody to know na when you talk about enact, from the word enact means you're going to make a law. So, ang ating kasing budget is isang batas. So, yan ang tinatawag natin General Appropriations Act. Okay, so taon-taon ginagawa yan ng ating gobyerno. Okay, so gagawa, mag-i-start yan from our president. Yun yung tinatawag nilang, pag naririnig ng lahat, siyempre maririnig nila yung tinatawag nating NEP. So yung National Expenditure Program. So doon siya sisimula doon sa ating National Expenditure Program na under ng ating presidente. So sila yung nagpe-prepare through the help of DBM yung National Expenditure Program. So ngayon, siyempre part ng ating check and balance. So dapat yun ay dadaan sa ating House of Representatives. So dadaan yan. Kaya nga nagkakaroon ng General Appropriations Bill. So para sa ating mga tagapakinig, when you talk about bill, iba marami kasing nagsasabi na, oy, ano natin yan? Ipapasa natin yan. Okay, gagawa tayo ng bill. So kung sinabing bill pa lang, yung ginawa nila, it's not yet a law. So hindi pa yan batas. So ibig lang sabihin, ano ba lang yan, parang more of an interest or something like a proposal na gusto niyang ipresenta doon sa plenaryo or sa ating House of Representatives. So, sa subject pa yan sa tinatawag nating plenary debates, kailangan pa ng approval ng ating House of Representatives. So, pagdating doon, so, di-deliberate pa yan sa ating Senado, pag-uusapan pa yan sa Senado, tatalakayin yan. So, in the case of a budget, which is okay, kailangan maging batas yan para maging epektibo. So, yung bill na yon, de-deliberate pa yan sa Senado, and then magkakaroon pa ng tinatawag na bicameral conference committee between yung mga miyembro ng galing sa House at Senate. Gagawa sila ng bicameral report, and then magkakaroon pa yan ng tinatawag nating ratification, okay, base sa ginawang bicameral report, and eventually it will be signed by the President of the Philippines bilang isang General Appropriations Act. So isang batas yan. So after that, magkakaroon na ng implementasyon ng budget na isang batas, which is the General Appropriations Act. So ngayon, when you look into the updates of this what we call General Appropriations Act, so ngayon it's January 2, sa tingin natin hindi pa yata approve. I really do not know, hindi naman ako updated, pero sa pag binanggit nyo na ang reenacted budget, it only means that the budget has not yet been approved. Okay, yung ating General Appropriations Act, kung saan nakapaloob yung ating budget, ay hindi pa aprobado. So ngayon, kung hindi aprobado yung ating budget for this year 2026, magkakaroon ng tinatawag nating reenacted budget. So yung ating budget for 2025 ay yun ang gagamitin for the meantime habang inaantay ang approval ng bagong budget or bagong General Appropriations Act. So yun ang proseso ng ating budget. So ngayon, ang tanong ng karamihan, so syempre tayo, naririnig natin yung budget. So does it mean na yung ating gobyerno ay titigil ang kanyang operasyon dahil sa pagkakaroon ng hindi pa aprobadong budget or General Appropriations Act for year 2026? The answer is no. Kaya nga nagkakaroon ng tinatawag nating reenacted budget. Okay, yung budget natin ng 2025, yun ang gagamitin ngayon. So, ang tanong, kung ang gagamitin mo ay ang budget
ng previous year. So, ibig lang sabihin, inuulit mo ang budget ng nakaraang taon. So, anong consequence niya ngayon sa atin? Okay, so, eto yung mga possible consequences niya. So, unang-una dyan would be, of course, maantala yung mga bagong proyekto. Siyempre, yung ating presidente, meron siyang mga, alam nyo kasi, when you talk about budget, hindi naman po pwede na pag-upo mong presidente ng Pilipinas, yung mga proyekto mo, yung mga flagship project na tinatawag, di ba, yung may malalaki kang project, lahat ng yun will start or commence at the time of your term. Hindi naman ganon yung kalakaran sa gobyerno. So, kailangan niyang the president through yung ating mga department heads o yung mga kanyang cabinet secretary, siyempre may mga merong mga flagship project ang ating presidente. So when we say flagship project, yun yung mga malalaking proyekto na kailangan niyang gawin for the next 6 years na siya ang magiging presidente. So when you say flagship, yung proyekto na napakalaki na it can be identified through his administration. Okay, gaya ng halimbawa yung, di ba, yung naalala niyo yung Cebu Cordoba, yung ating bridge somewhere in Cebu, di ba, napakalaki yun, na it took years to complete. Na yung proyekto na yun actually is during the time of President Pinoy. Kaya lang, it was only completed at the end of the term of then President Duterte. Kaya nga pinag-aagawan yung credit doon kung sino ba kanino pupunta yung credit doon. Kasi that is a PPP project. Because a project is so huge na hindi yon po pwedeng gawin lang ng gobyerno. Kaya nga nagkaroon ng public-private partnership. But anyway, hindi yan siya part ng budget kasi nga PPP yun. Or depende naman kung sa PPP project, meron sharing talaga yun kasi nga public-private partnership. So, syempre happy. But anyway, moving forward, ganun din sa mga subsequent presidents. May mga gusto silang mga projects na isakatuparan within their term. So, ngayon, ang gagawin niya would be, i-allocate niya for a period of 6 years, yung first project, ngayong taon na to, 2024, yung next is 2025, the other projects would be start at 2026, ganon. So, hindi po pwedeng minsanan, kasi kung minsanan mo lahat is gagawin yan, syempre, maapektuhan the whole economy kasi nga alangan naman na yung buhay ng ating gobyerno ay nakasentro lang sa paggawa ng mga bridges. Okay, so kaya ganoon. So anyway, moving forward. So ang problema, di ba, siyempre, although we know for a fact na yung mga previous projects na nasimulan na sa re-enacted budget, itutuloy lang. Okay, so walang problema kung yung mga previous projects na nakasaad sa previous budgets, walang problema kasi gagawin lang, itutuloy lang this year and coming years. So, hindi maapektuhan. Ang maapektuhan dito would be the new programs na kailangang implement ngayong taon. So, yun ang problema. So, syempre, kung ngayon siyempre kung sana ngayon i-implement yung project, you cannot start that project because wala namang budget. Okay, so yung lang talagang mga proyekto na nakaraang taon ang pwedeng ituloy. So pag new project yan, wala. Okay, pangalawang epekto niyan would be, siyempre, mapapabagal niya ang serbisyo ng gobyerno. So, of course, when you talk about projects, so, hindi naman lang yan pinag-uusapan natin, mga infrastructures. So, meron din mga projects along education, along health, and including social services. So, of course, nagkakaroon yan ng delay when it comes to the procurement and implementation. Mababagal yan. So, kahit na gusto na nilang mamigay, okay, para sa mamigay para sa mga gusto nilang tulungan ng mga recipient ng mga
social services like 4Ps, hindi nila po pwedeng gawin kahit na may increase yan, hindi mo ma-i-effect yung increase dahil nga wala namang budget. So kung ano ang budget the previous year, yun lang ang gagamitin muna. Okay, or ibibigay. So next is of course yung ating pasahod. Okay, or pag-hire ng bagong empleyado sa gobyerno. Kasi siyempre wala silang pondo para sa bagong positions na propose nila sana na nandun sa bagong budget. So hindi po pwedeng hindi po pwedeng mag-hire ng panibago. Or ngayon, meron increase para sa mga government employees. So, ibig sabihin, i-delay mo na yan. Hindi po na i-effect kasi nga wala namang kasama sa budget. Pero ang tanong, yung iba, ibig bang sabihin na hindi nasasahod yung mga tao sa gobyerno? Hindi naman. Re-enacted na yung budget. So, kung ano ang budget before, so yun lang itutuloy. So, kung anong pasahod mo noon, yun pa rin. Kahit na merong proposed increase under the salary standardization law, hindi mo ma-i-effect yan. It's because of this re-enacted budget. Kaya antayin mo ma-approve yun para ma-effect mo yung bagong pasahod. Okay, so, and of course, that in a way, it has an effect of the operation of government. No, yes, there is, most especially if it is a prolonged re-enacted budget. Yes, sir. Talagang maraming maapektuhan kasi siyempre gagamitin mo yung previous, yung lumang budget. So, hindi yan tugma sa kasalukuyang pangangailangan ng ating ekonomiya. So, di ba? Paano kung merong, for example, magkakaroon ng emergency, parang mahirap yon na gagamitin mo yung, siyempre yung disaster response mo dyan sa bagong kalamidad. Okay, so hindi naman natin alam yan kung what will happen in the months to come na hindi pa approve yung budget. So, syempre yung disaster response mo dyan would only depend upon the previous budget. So, hindi ka makadiskarte dyan. Hindi mo po pwedeng dagdagan yung disaster response fund mo para matulungan mo yung mga apektado ng isang kalamidad kung limitado ka lang doon sa kung anong meron sa previous budget. So, yun yung mga epekto niya. So, and of course, pag lesser spending, kasi nga, every year, if you observe, tumataas ang budget. Kasi nga, sumusunod din yan sa economic growth. And of course, naniniwala kasi ang ating gobyerno na kung mas malaki ang government spending, di mas malaki din ang economic growth na ibigay nito. So, of course, kung babagal yan, kung yung re-enacted budget na gagamitin mo yung previous budget, di meaning mas maliit yung government spending. So kung mas maliit ang government spending, babagal din ang economic growth. Okay, so yun yung mga repercussions ng re-enacted budget. And of course, pagdating sa ating mga investors' confidence, parang meron kasing implication na parang merong tinatawag na parang governance issue sa ating gobyerno kasi nga merong nagpapahiwatig na nito ng hindi pagkakasundo sa pagitan ng executive and legislative bodies natin. So parang nagkakaroon tayo ng mas mababang tiwala sa ating gobyerno. So these are the implications. Although hindi tayo, this is not restricted to this. Okay, so hindi naman tayo economists na pero ito yung mga some of the glaring and basic effect of the re-enacted budget. There is an effect in regard to the operation of government. Noti pagbasbasarante pa lang ket the budget for 2025 to that of the 2026 programs funded out of the budget that is laid down for 2026. Yes. Ganun talaga yung epekto niya. So, kaya napaka-crucial or very important sana na dapat tinalakay ito ng sobrang mas maaga pa kung ganito rin pala hantog na pagdating sa kahuli-hulihan ay hindi rin may habol na aprubahan ng presidente, naaabot din sa tinatawag nating
re-enacted budget. Lalo na yung mga, siyempre, mga government employees na umaasa doon sa increase, sa pasahod, sa ilalim ng salary standardization law. So, siyempre, hindi agad may papatupad yan. Kung hindi may papatupad yan, so, siyempre, they will be demoralized na magtrabaho dahil nga umaasa sila dun sa increase. Pero yun pala, kahit na nasa batas na yung pagtaas ng kanilang sahod, ay hindi mangyayari dahil nga sa re-enacted budget. Kasi ang susundin nila na pasahod would still be the previous. So, yun naman yung epekto niya. So, of course, considering the fact na maraming empleyado na umaasa dito sa increase, for them to be motivated to go back to work this coming year, parang they will be demotivated. Okay? So, yun lang naman yung nakikita natin. Kasi siyempre, yung mga kasama natin din na nasa gobyerno. And by the way, Abogado, just to ensure that a budget must be ready on the first day of the succeeding year, anya da kadi dagitoy kunaping crucial portion in the budget after its submission to the legislative body. Di ba kung proseso is the National Expenditure Program nga isubmit ti DBM nga gapo iti Malacañang Palace in Congress for their perusal and or review. Tapos Congress in the House of Representatives isunod umuna nga mang scrutinize dito that will make the budget a House version, and then the version of the House kasjagadi will be passed on to the House of Senate for their study. Ganun ba po bugado? When the net that is submitted in the legislative body isumtumit lang timeted ija Senado that will form as a version of the Senate, and in the BICAM subject to the pang-synchronize dati version bawat house, the upper and the lower house. Ganun ba yung sistema? Okay, so although meron na kasing standard na nakalagay sa ating nakalagay na proseso para doon sa budgeting, kaya lang kasi masyadong mainit yung usapin tungkol sa deliberation. Okay, deliberation ng kung ano ba talaga dapat ang popondohan ng gobyerno. So, siyempre, although in the past, according to yung mga political analyst din na napapanood natin, in the past, parang ang hands-on ang president tungkol dito. So, pag mga usapin ng budget, talagang hindi rin niya ina-allow ng maraming insertions. Okay, so when we say insertions, yung mga projects coming from the different congressional districts. Kasi nga, naniniwala yung mga nasa executive department na yung trabaho ng pagpapatayo ng building, pagbibigay ng mga samot-saring ayuda sa mga tao, ay trabaho yan ng iba't ibang departamento. So, ang ating mga nasa Congress ay, although they are called yung ating power of the purse, kasi sila yung a-approve sa budget, but then again, ang deliberation naman doon ay para tingnan kung kailangan bang baguhin or bawasan or i-realign yung mga items na andun. Pero wala namang nakasad doon na magkakaroon ng tinatawag nating insertion. So doon sila nagkaroon ng pagtatalo doon sa issue ng insertions. So kasi may mga iba na hindi pumapayag dito sa sistema ng insertions kasi nga it is not part of the work of ating Congress. So syempre ngayon meron ng tinatawag na live na papakita doon sa pag-aproba ng bicameral doon sa budget. So doon lalo nagkaroon ng issue kasi nga siyempre kitang-kita na ng mga tao yung proseso. So doon ang pinaka-critical stage kasi yun na yung last stage. So ano ba talaga yung mga papasok ng mga proyekto na ibabudget ng gobyerno. So siyempre doon sa bicameral
Conference Committee, nagkakaroon na yan ng issues. So, meaning, Abogado, in the BICAM, whatever the result of the deliberation from among congressman and senator, that will be the final version of the national budget for submission to the office of the President? Yes, although mayroong karapatan yung ating presidente na ito lang yung proseso ng paggawa ng batas na mayroong kapangyarihan ang presidente na magkaroon ng line veto item. Okay, sa mga constitutionalist dyan, alam nila yan. So, pag kasi sinabi ng batas, ang veto power ng president, kung ayaw niya, kung yung batas ay hindi niya aprobahan, inibito lang niya ng no. Okay, so will not approve. The whole law will not be implemented. Pero pagdating kasi sa ating General Appropriations Act, magkakaroon siya ng tinatawag na line item veto. So yung line item veto, pwedeng per item, i-veto niya or hindi niya i-approve. Okay, yung ating presidente. So, but then again, hindi naman yun ang point natin at this point. Kasi nga, was a delay doon sa pag-approve ng budget. So, ang nakita ng karamihan, so we just relaying, I'm not saying ako yun. So, nakita nila na yung talagang tumagal siya sa bicameral conference committee. Kasi nga, syempre, mayroong mga hindi sasang-ayon at mayroon naman yung iba na magdadagdag doon sa mga nakapropose. Okay, so dahil dyan sa mga deliberations na yan, doon nagtatagal. Okay, so, but anyway, dapat kasi sana ay hindi na pero kasi ang ano naman, ang punto naman ng mga nasa Senado, kasi may mga proposals kasi sa budget na parang hindi siya makatotohanan. Okay, so hindi, di ba kasi dapat yung budget, parang absolute amount sana eh. Although, sabihin natin kasi nga, ginagawa naman before na yung project na yan, something like that, dapat makatotohanan yung mga figures na nilalagay. Parang may mga budget kasi na parang estimations lang. Parang hindi naman kapanipaniwala sa part ng ating mga senador. So, nabusisi nilang mga bagay na yun. So, kaya nagtagal yung kanilang deliberation. Kasi nga magkakaroon ng, di ba, origination sa House of Representatives. Magkakaroon ng tinatawag na committee hearings yan, may plenary debates. Tapos dadaan pa yan ng Senado. So tatalakayin na naman ng Senado. Yung approval, pwedeng magkaroon ng babaguhin, babawasan, magkakaroon ng realignment ng mga items. So magkakaroon din ng version ang Senate. And then eventually, okay, i-meet nila ang version ng House of Representatives in ating Senado. So magkakaroon ngayon ng tinatawag na bicameral conference committee. Ayun, doon na sila nagtatalo kasi siyempre may mga nilalabi din yung ating mga members of the House for their respective congressional districts. So doon nila magkakatalo na yan. And of course, di ba, meron din gustong isama yung ating mga senador na gusto nilang priority projects. So, doon na yung critical stage, di ba? Yung ating, doon na nagtatagal, doon sa bicameral conference committee. So, of course, yun na yung nagpapatagal sa proseso, kaya nagkakaroon ng tinatawag nating reenacted budget. And in that portion of the deliberation, joint meeting from among congressman and senator, in their deliberation, anya da pelang ligiti portions of the budget that is being studied by both the House and the Senate, nga mabaling niya pag-synchronize ang dano ko, attorney, that surprisingly, da pelang ligiti kung kunadang insertion, and that insertion is out of the blue, so to speak. Gabuta, at dangaro din the National Expenditure Program from Malacanang, and submitted by the Department of Budget and Management, and then sa Balintupa, the proposed budget by Congressman and Senator that will be called the inserted budget. Ganun ba yun? Hindi, kasi yung insertion, simple, may kanya-kanyang mga proposed budgets
yung merong Kaya nga po, I mean, during that stage in the deliberation of the budget in the BICAM, how could it happen that still there are inserted budget from the two groups, the Senate and the House? Hindi, kasi meron, siyempre merong mga tawag dito, congressional districts, sir, na gusto rin nilang madagdagan ang kanilang mga proyekto. So, feeling nila they were deprived of the budget kasi mas maliit yung sa kanila. So, what they're going to do is to lobby, okay, with the body na magkaroon ng tinatawag nating insertions. That would now, okay, affect, of course, the total budget kasi it would balloon. Maybe it will be more than the submitted national expenditure because of the insertions of both houses, the Senate and the House. Yes, kasi magkakaroon of course ng budget that is larger than what is initially planned. So, siyempre kung magkakaroon niyan, dapat kung may sinabing original budget, so dapat hindi kasi po pwede na yung proposed budget for the year ay sosobra, okay, doon sa approved na GAA. So yun ang pagkakalam ko, hindi ka dapat sosobra doon sa proposed na budget ng through the net. Di ba sir, meron siyang proposed budget? Yeah, I would also assume nga kasya ko man because... Okay, so meron actually sir, pero siyempre doon sa total of the whole budget, siyempre yung prioritization of projects, doon na nagkakatalo. Kasi yung iba sobrang nadagdagan, mas marami na tuloy ulit yung infrastructure projects kaysa yung napupunta sa education. Kasi nga maraming mga local officials that would be proposing or inserting a lot of infrastructure projects in the respective districts. So ang mangyayari dyan, magbo-bloat ngayon yung infra projects, ang problema, the budget would now become larger than initially planned. So ngayon magbabawas sila with other departments, just like sa education, babawasan ngayon yan. So kung babawasan mo yan, so kung mayroong makakakita na mga hindi naman sang-ayon doon sa proposal na yun, edi mag-release ulit yan ng issue or questions. Kaya nagkakaroon ng delay, okay, in the budget because of this additional scrutiny or approval and adjustment to the total spending. So yun yung mga and it is too surprising, attorney, because I understand, kaya the example, that the DPWAs, before the budget of the DPWAs will be submitted in the net, at then the submission from every district na budget da, and then for consolidation before the submission for the inclusion in the national expenditure. Now, during the BICAM meeting, doon to perang ti pakamakam, pwedeng ganon? Yes, pwede pang mag-insert yung iba. Lalo kung feeling nila ay hindi nabigyan ng di ba, yung meron pang mga nagdadagdag doon sa mga projects. And then there are also being being compromised na mga districts na ito siguro bawasan natin dito, na yung proponent ng project na yon di na lang na napansin na later on hindi pala yung na-approve doon sa final version dahil nga binawasan at dinagdag sa ibang distrito, something like that. So kaya nagkakaroon ng mga issues. Kaya very important, very crucial na magkasundo yung ating sana magkakaroon ng pagkakaunawaan between yung ating executive department and the legislative department. So sana papalo na po, abogado, is 12 the representative the House, 12 in the Senate. Now, if such is the case for every member in the BICAM wants to insert a budget for his district, how about the rest? So that will cost now, mas lati ko natin nga inimon siguro. Paano naman ako?
gusto ko rin Basta meron pamilya, sir. Kaya nga, yes, kasi like a family na meron, hindi naman na yung na-address yung mga particular department na kailangan talaga ng mas malaking pondo, hindi na nabibigyan. Yun yung pagkakataon dahil nga sa yung kanilang, di ba, parang misunderstanding. Okay, may mga parang alleged to be na pinapaboran na distrito. But then again, sana naman yung iniisip nila doon, kung wala sanang mga insertions yan at talagang ang tinignan na lang nila is yung proposed NEP, okay, yung budgeting. Na at the end of the day, isang country naman tayo, we belong to one country, and of course the Philippines has a lot of money kasi malaki naman yung pondo ng gobyerno. So ang punto lang dyan siguro is that sa mga tao din, sa boses ng mga tao, parang hindi naman problema actually sa budget. Ang problema kasi parang kinukulang pang budget, trillion lang yung budget. It's very Hindi yan magkukulang kung nagagamit ng maayos yung pera ng bayan. Yun naman yung hinaing ng tao. Pero hopefully, I agree. That is what we are expecting to be translated in Congress. Yun sanang kino-check and balance ng Congress kung when it comes to the budgeting, tama ba yung mga binabudget ng ating executive department. Okay, so yun sana yung kung magkakaroon lang sana ng isang direksyon na para sa kabutihan ng lahat. So hindi rin yan magkaka-issue. Actually, when you look into our budget, sobra-sobra ito. Okay, para sa mga gusto nilang marating. Kaya lang nagkukulang. I would believe in you because you are an account executive in 2 banks almost. Itong budget po natin ay parang sobra-sobra na kung tutusin. Kaya lamang, as you correctly pointed out, talagang nuhustot implementasyon na sapo-sapo, sub-sobra pa yan, bubugano. Yes, kasi every year, pag halimbawa when you talk about yung mga kalsada, di ba, yung ating mga what else, yung mga bridges natin, hindi naman every year dapat pinapalitan yan kaya kung nasusunod lang yung standard ng or the quality of the output ay nasusunod, di ba, according to standards. So hindi naman yan papalitan for the next 5 years, hindi rin yan binabudget. So marami ka pang other projects na maiisip para doon. Kaya lang kasi kung ikaw ay continuing na yearly naman yung nagkukumpuni ka ng daan, pinabago mo yung bridge, after how many years lang na in-expect na abutin sana yan ng isang mga 50 years or 100 years yung bridge na yan. Kung that bridge was only withstand for a period of 3 years, sira na yan. Ay, nako, Aton. I would appreciate you very much in pointing those observations. Based on engineering works, for a bridge, lifespan is for about 50 years kunada So, na 50 years, succeeding year, maka-programa teman ng other projects na saan nga baromanin ay Apo Lord. So it's not about it's not an issue of the procedure kasi meron naman minamandatong procedure ng ating batas, but then again ang issue dito is about yung napakalaking budget na supposed to be sobra-sobra ay kinukulang. Hindi natin alam ang dahilan ng kinukulang. Ngayon ang dahilan din ng delay. Okay, kasi ngayon hindi na nagkakasya ang sobra. Hindi ko rin alam how. Okay, Atty. Maraglag sa ka na kamang dingig dito. Pani-point out tayo kaniti observations, not only us, but the citizenry as well. Gamot na magkikita damit niya, agpepesoliti mapaspasama ka.
But napinpintas kumape natin din ti oras to. Unfortunately, naamitan tamanin iti oras iti deti MLM. And I would, in all honesty, appreciate very much on how you have pointed out those observations. Ipanggap ka diti project tayo nga mapunduan out of our national budget and how it is being treated during the deliberations of our legislators in the BICAM or in the version of both houses in their respective versions. So siguro it is a rare opportunity for our listeners to hear all this honest to goodness observations ng mapaspasamang iti gobyerno. Yes, we have to be vigilant. Yung tao exactly. We have to use our social media wisely. Manood naman kayo ng mga legitimate mga media outlets like Aksyon Radyo kasi minsan we rely on other people's opinion na hindi naman siya parang may pinapanigan, so hindi dapat gano'n kasi di ba dapat yung totoo lang yung dapat information na makukuha nyo to arrive with the right mindset dun sa mga nangyayari sa ating paligid. Okay. Just like dito sa gobyerno. Thank you very much, Attorney. Thank you. God bless, and we appreciate very much once again for sharing your precious time para iti program. Thank you, and God bless po. Sikang Henry Aksyon!